Sa mundo ng mga alingawngaw at kaguluhan, mahirap minsan maunawaan ang tunay na bigat ng tahimik na kirot na dala ng iba. Napakadali magsalita, magbigay ng opinyon, at ipilit ang ating mga pananaw. Ngunit sa likod ng bawat payo at salitang binitiwan, may mga puso at damdaming hindi agad naabot. Ang bawat isa ay may kani-kaniyang dagat ng problema. Iba-iba ang alon, iba-iba ang direksyon ng hangin. Ang mga sumusunod na salita ay paanyaya na huminto muna, makiramdam, at alalahaning hindi sa bawat sitwasyon ay kailangang magsalita. Minsan ang pinakamalalim na anyo ng pagdamay ay tahimik, puno ng respeto, at walang hinahanap na kapalit kundi ang pagtanggap. Tahimik lang muna tayo sa gitna ng kwento ng iba. Hindi lahat ng sakit ay kayang sakupin ng mga salita. Hindi lahat ng luha ay nauubos sa isang gabi. Minsan, ang dami nating sinasabi. Minsan, ang bilis natin magbigay ng payo. Pero sa totoo lang, hindi natin alam kung gaano kabigat ang dalang pasanin ng bawat tao. Oo, baka nakaraos ka sa sarili mong unos. Baka sa tingin mo, pareho lang ang bagyo ninyo. Pero huwag mong kalimutang iba ang direksyon ng hangin. Sa bawat bangkang lumalayag sa dagat ng problema. Hindi lahat ng sugat ay kailangan ng mabilisang lunas. May mga bagay na kailangan lang mapakinggan, na hindi hinahanapan ng sagot o solusyon, kundi ng pakikiramdam. Sa bawat pagkakataong gusto mong magsalita, tandaan mong hindi mo kailangang intindihin agad. Hindi mo kailangang husgahan ang lakas ng loob ng iba base sa kung paano mo hinarap ang sarili mong mga laban. Hindi pagkamahina ang sumuko minsan, hindi palaging may sagot ang tanong, at hindi porket may nahanap kang daan palabas, ay ibig sabihin na iyon din ang tamang daan para sa kanila. Ilagay mo ang sarili mo sa kanilang sapatos, dahil ang hakbang na madali para sa iyo ay maaaring mabigat para sa kanilang mga paa. Bago ka humusga, bago ka magbigay ng payo, huminga ka muna, makiramdam. Dahil minsan, ang pinakamalaking tulong ay ang tahimik na pakikinig at ang simpleng pag-unawa na hindi lahat ng laban ay pare-pareho.